Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to palengke, palengke. Each morning I go to palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking video vlog. And today, gagawa tayo ng balloon gown. Una ay kunin natin ang sukat ng katawan at i-divide natin ang bust, waist, hips sa 4. Sa armpit naman ay i-divide natin sa 2. Sa paggawa ng padron, gagawan ko na lang ng bukod na tutorial sa next video. Pero sa ngayon, itong mga importanteng mga sukat ang dapat nating idagdag sa ating pattern. Bust point mula sa shoulder hanggang nipple at sa bust distance naman ay kung anong sukat ng distance ng nipple at sa waistline ay mag-additional tayo ng 1.5 inch para sa tacks. Same lang ng sa back ang procedure pero sa front ay mag-cut tayo ng may sukat na 3 inches mula sa armpit hanggang bust point para sa tamang korte ng ating breast. Ilatag at tabasin natin ang tela at markingan natin. Unahin natin ang front base. Sa pagtahi ng tela ay sundan natin ang ating marking. Bastingan natin ang lahat ng side na may marking. Gagamit tayo ng manikin para ma-flat ang base ng front. I-sure natin na tama ang pagpa-flat ng lining sa manikin tulad na lang ng paglalagay ng padded bra na may tamang sukat ng bust point at bust distance. At kailangan ay fit na fit ang pagkakalagay ng base sa manikin para maging flat sa katawan ng magsusuot. Sa base pa lang ay makikita na natin kung ano ang itsura ng katawan ng taong sinukatan natin. After ma-flat sa manikin ang base, ay ilagay na natin ang tela. Kung tawagin kasi dito sa Arabic yan ay dantel. I-flat nating mabuti. After nating ma-flat ang dantel sa base, ay tahiin natin ng handsaw ang buong paligid, pati na ang breast. Pati na ang gitna ng waistline para hindi matanggal or ma-deform ang dantel sa tamang hubog nito sa katawan or sukat ng tao. After nating mahanso ang front ay steaming iron natin para lalong mag-flat ang dantel. Back base naman ang ipa-flat natin sa styrofoam. Same lang ng ginawa natin sa front. I-flat natin ng fit na fit at ilagay natin ng dantel.
At bastingan natin ang buong paligid pati na ang center ng back. Sa paggawa naman ng balloon skirt ay gagamit ulit tayo ng manikin na may tamang sukat ng waistline at same lang ng procedure ang gagawin natin sa front and back. Markingan natin ang kalahati ng waistline para ma-form na natin ang balloon. Pabayas cut or palihis na tela ang gagawin natin. At magpo-form siya ng triangle sa taas at maluwang na maluwang sa baba. Sukatin natin ang length at mag-start tayo kung ano ang sukat ng figure. Kung tama ba ang pag-form natin ng balloon sa manikin bago natin ito bastingan. After nating markingan ng full length ng balloon ay i-running stitches na natin ang waistline. Medyo lagyan natin ng konting shearing para hindi gaanong flat sa harap at maglagay din tayo ng 1 inches allowance para sa side seam. Tabasin na natin ang bottom hem ng ating balloon at mag-iwan tayo ng 1 inches allowance para sa hem bottom fold. Ilatag na natin ang dantel. Dapat ay naka-wrong side ito pag pinatong ang base ng balloon natin. At i-flat ang front and back. At saka tayo mag-tacking para hindi ma-deform ang dantel sa base. After nating ma-flat at ma-tacking ang balloon ay tabasin na natin. Ngayon naman ay i-flat naman natin ang petticoat at ang balloon at magbaba tayo ng 2 inches mula sa waistline para hindi matigas sa bewang pag sinuot.
itacking ulit natin ang front and back. Ngayon naman ay itahiin na natin ng balloon. Sa left side ng balloon, doon tayo maglagay ng zipper. Maglagay tayo ng sukat ng 7 inches para sa zipper allowance at ang markingan natin. At doon na tayo mag-start ng tahi para sa ating zipper allowance. Agingan natin lahat ng side ng balloon. At i-steam iron na natin both side ang balloon. I-join ang center back ng blouse. At i-join na din natin ang front and back, pati na ang shoulder. Sa left side ang paglalagay ng zipper, kaya hindi natin i-close ang side seam ng blouse. After ma-i-join ang front and back, ay i-join na natin ang balloon at blouse.
At maglagay na tayo ng zipper. Ang zipper na ginamit ko ay close zipper. Ginawan ko na din siya ng sleeve design na may sukat na 6 inches at may habang 13 inches. Binastingan ko siya kasama ang dantel at base para hindi siya gumalaw pag binaliktad. After bastingan ay tahiin na natin pahaba at ikabit natin sa armpit at magsukat tayo ng 3 inches back and front from shoulder. Kung mapapansin nyo, walang lining at hindi malinis ang pagkakagawa, yan ay dahil first fitting pa siya ng customer. After ma-fitting ng customer ay nilinisan at nilagyan ko na siya ng mga lining. Any questions and suggestions? Comment down below. And all items I use is on description. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, just thumbs up. If you don't like, just thumbs down. Paki-like and share ang video na ito. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!